dito sa right side ng ating stage. At pwede kayong magchibog muna dito before kayong mag-continue sa paglakbay. Hindi yung ginatulog naman. Are? Hindi ito. Pwede sila noon ni Rice? Ang gusto. Eh kasi muna, kasulot pa natin mo, tapos na din ang parkingan mo. Hindi muna yun. Grabe. Grabe yung